You are a loving God, beyond compare. And you are full of grace and mercy, beyond compare. You are holy, beyond compare. You are righteous judge, beyond compare. Everything, Lord, that we need in this life is in you. Mga tabangi kami sa among pagtung pagsalig kami mo, labaw sa tanan. Himuaw, Diyos, na imong pagtulunaan, dili makawang o dili mahimong walay pulos sa among makatinabuhi. Speak to us, and let your Spirit, Lord, drill the truth, the spiritual truth, Lord, na among dapat katunan ni ining mutara. Labaw sa tanan, Ginoo, himuaw ka mo simbang, magimaya kay kami kanimo, naman ni sa sulod, sa gawas, ni nga building, Ginoong Diyos. Salamat kay man, Jesus name, Amen. So, ang atong title is The Full Spectrum of Godliness. Kung yung kag-full or pinibukan na pagka-Diyos nun, mo na ang atong pag-train sa atong total being or totality. Manang mubasa ta sa 1 Timothy chapter 4 verse 1 to 2. Please mamarunta. The Spirit clearly says that in latter times some will abandon the faith and follow deceiving spirits and things taught by demons. Such teachings come through hypocritical liars whose consciences have been seared as with a hot iron. They forbid people to marry and order them to abstain from certain foods which God created to be received with thanksgiving by those who believe and who know the truth. For everything God created is good, and nothing is to be rejected if it is received with thanksgiving, because it is consecrated by the word of God and prayer. If you point these things out to the brothers, you will be a good minister of Christ Jesus, brought up in the truths of the faith and the good teaching that you have followed. Nakita nato din here sa bursa ng sa nagsulti, have nothing to do with godless meats and old wives' tales. Rather, train yourself to be godly. So, ma-review lang ta, you can sit down, na ang training unsa ni dunay motudlo nimo sa usa ka butang nga kinahanglan maimo aron imong magamit sa imong gibuhaton. Kalikon ko, unsa ni ang training? Doon na kay teacher para tudloan ka kung saan nimo buhaton para ang imong gibuhaton mas mahapsay, mas manindot. So, ang godliness review lang ta is fully surrender to the Lordship of Jesus Christ. O mo-obey ka o mo-follow ka niya sa tanang pamaagi. So, atong nakita, no, atong gigamit yung fulcrum nga tanang nasa sa tunig, just atong na power up, ana-ana. Let's sa atin ito. So, kani siya ang fulcrum. Mo na ang fulcrum na atong equivalent ani is the love of God nga nagkupot sa atong pagtuo kani ang liver, okay, rigid body, o kita ang muhatag effort para unsa maipabuhat sa Ginoo nato madayag o makita dayon. Amen. So, tulo ka aspeto sa atong godliness mao ni. Kung mo-train ka sa itong kagalingon, kailangan atong hunanan ang atong body, spirit, and soul. So, training to be godly, the best training with ani to be godly, mao gyud ang atong i-pursue. Okay? Kadaghanig mga benepisyo. Kung sa benepisyo ni ini, twofold. This life, makabenepisyo ka, and the life to come, matusad sa langit. So, mo ni dapat ang nasa atong mind all the time. I will be bringing this for 2018 nga i-train din nimo ang imong kagalingon nga may muka Diyos nun. Dili religyoso, Diyos nun.
Daghang relihiyoso, magsipit-sipit ang Biblia, may kay mutabi sa Biblia, pero ang kinabuhi, wala mo usab. Kay sila may nag-train silang kaugalingon, sila rin nagbansay silang kaugalingon, wa sila nagpatudlo sa Ginoo, labaw sa tanan, o wala silang musubmiter, wa silang musubmit sa usa ka simbahan, o wa sila gyud magpa-disciple, may sunan. Mo ni akong hagis matagusan nato karon. Be a disciple of Jesus Christ. Ngayon kay kag-disciple ka of Jesus Christ, nagpamatuto ka o usa ka tawo nga gigamit sa Ginoo nga umulon ka sa iyang pamaagi. O dili na lalim kay ngano man daghan man ang koreksyon diha. Andam jud ka nga magbutangtang sa bati o gisulob ang bag-o. Butangtang ka daan gisulob ang bag-o. Andam jud ka nga kung sawayon ka, di ka muluod. Kay a disciple is the person nga siguradong atong langit. Ibaw mo niya na. Dili na kani, religion mo ni. Kung sige nagsimba. Okay? Sa kung sa pa imong gibuhat, for externally, wa jud ka nagpatudlo. Wa ka kasiguradaan sa langit niya na. So, kailangan magpa-train ka. So, usas mga butang ni nga, I would like you to be really prepared. I'm still, nagkuhan pa ko ani sa mga instructions sa Ginoo. Nga naagyo tayo din ni training. So, kani mga batanon, daghan kita mga batanon. Lahi na, every Saturday, encourage ko ninyo, come, karong Saturday, come at 2 o'clock. Ang among itulo din bilit mo classroom. Kani-kadiyo tala ng classroom. Mata kita mo kayo mo si Jonah na nadinhi, mga bata na dinhi. Kaya na sila maminaw. Kung ganahan sila, ganahan sila volleyball, patulo mo volleyball. That's the thing I know of. Nakibaw ko nga ihatag sa inyo. Di mo bulay o nga player kung maminaw mo. Kung di mo maminaw, bulay o gyapon mo. Pero kung magpa-train mo, naata din 2 o'clock, come, mag-practice tag volleyball. Meeting lang sa takarong Sabado. Tanan, para makitaan sa mga ubang mga mga instructors. Kinsa ang mga edad, bago na ang mga edad, na ilang i-handle. So, nadinhi ang training sa matag Sabado sa mga batanon. Mo encourage ko ninyo. Kamong mga ginikanan, send your children here. Kung gano'n na mo yung mga kabataan, hindi labad sa sumabot ng mga adlaw. Kaya ang mga kabataan na matudluan sa pamagi sa Ginoo, gi-train na nato sila na may Muslim Diyos noon. What yung tayo problema? Kaya Diyos na problema ba sa Ginoo? Correct? What yun? Pero Ginoo na problema na to? Kay mga gahit na Okay? So, ang Ginoo, ganahan mo tudlo na to. So, ipailaw lang ta sa mga mag-handle sa inyong kabataan. Sa mga ipailaw mo sa pag-handle na ko ninyo rin kabuntagon, kung ituluan mo ang tanan, mabata o mga yun na edad, sa pagpaminaw o pag-apply sa mga pulong sa Ginoo sa imo kinabuhi. Kay naay-benepisyo karon o sa langit. So, kung imo na ning gitrabaho nga magpa-training ka, karon di ka training mo sa Ginoo nga sa langit. Hindi mo nang kasod ang wala pang train niya. Kasama ka sa puta? Okay. Very good din akong usap si Jan Liviing. Tubag yun. Abti kayo. Ipadayon nata sa tuba kuan ka responsive. Kinahan ko na. Okay? So ay ko nindot na siya. So mo nang ang training yourself to be godly is not only sa spiritual life, spiritual nga kinabuhi kundi na involved sa physical, imong lawas, imong kalag, may kagkalag, imong hunahuna, unsay sud pemilini, unsay imong gibati usab. Okay? So, dili lang ang spiritual things ang atong hunanaon na may mga train yourself to be godly, magsigog ba sa Bible. Sige kong attend og Sunday service. Mag-attend kong prayer meeting. And then, ang lawas ug ang kalag, yun sa manimo, wa ni uban sa bansaya, wa ni mo traininga, wala may tabo. Okay? So, mo na atong tanawon karon. So, training the body ningon si Pablo na basta ni sa English ako bisayon sa uban na dili kay makadagsa. Nga matag usa nga moapil sa competition kinahanglan mosulod siya og istrikto nga training. Gibuhat ni sa tanan ng mga athlete aron makakuha sila mga medalya o crown na dili mula hutay hangtod sa kanturan, but kita nagpa-training ta sa Ginoo para ang ato makuha nga medalya mula forever. Okay? Mo na ningon si Pablo nga, okay,
dili ko mudagan sama sa tawo nga walay gipadungan. Ug bisa ko magbuksing-buksing diha sa hangin lamang kung naa gyud siya klaro nga training ug naa gyud siya padungan. Mo ningon sad siya nga tungod ni ana kay naman gyud ko'y tumong ug tinguha akong sa may ibig, sa Bisaya das ibig. Akong disipilyon. Akong gamiton, actually gamiton ako akong lawas. Himo na kung akong ulipon haron ini kahuman akong tudlo sa uban, ako mismo ako ma-disqualify sa premium sa Ginoo. So sa ibot sa ni Pablo nini. Mo ni pasabot ni Pablo. Sige kung tudlo ninyo, inani pagka-Diyos nun. Pero ako mismo, di ko Diyos nun. Ay, kamo atong langit, ako atong konterno. Mo na gimo ni Pablo dinhi. So nakakita siya sa totality na kinahanglan ang lawas, ang dalag ug ang espiritu i-training together. Mao na ang complete godliness. Mo na atong gituki o mari na taron sa specifically about the body. So, unsay kinahanglan sa training? Stricto nga training. Di ikay magbuot sa Ginoo, ang Ginoo magbuot nimo. Amen? Nabay magbuot diri sa coach? Wala. Magbuot ka sa coach, kick out ka sa coach, di ka team. Okay? So, kung ganahan ka may mong winner, madaugo ni kinabuhi, isubmeter ang imong kinabuhi sa pagka-amo, sa pagka-master, sa pagka-Diyos, sa pagka-coach, sa pagka-trainer sa atong Ginoo. Kagets ka? So, usa pa ilang punto ni Pablo, ningon siya sa 1 Corinto 6:19. Huwag ka mo makibaw nga ang lawas mo ay templo sa balang espiritu na naani mo. Nga imong nadawat ni gikan sa Dios, mao nga dili na ikaw tagiya sa imong lawas. Ang Ginoo may tagiya sa imong lawas sa dikhang nidawat ka nga si Jesus Christ mao ang imong Dios o madlo luwas. So, isulti pag niya sa 20, gipalit ka sa mahal nga presyo. Ano man sa presyo ha? Si Kristo Jesus mismo mo ay nagpalansang sa krus. Alam nimo, alam ka nako. Correct? Si Kristo Jesus maoy ni sakripisyo para sa atong mga sala. Si Kristo Jesus maoy naghago. Ni hago sa atong kaluwasan. Dili ikaw, dili ako. Manang pagkarelihoso, ihagpong na sa Ginoo sa moto kag lagi taga sa puta ng reliyon o sa imong ipambuhat sa mong reliyon. Di na dawat mo sa Ginoo. Pero sa diha nakita sa Ginoo ang imong godliness sa tupas si Kristo nga naa gyud diha kanimo sa imong kinabuhi. Ngayon ang Ginoo sulod sa akong ginharian. Maglipay kang sa kanturan uban ako. So mo na nga pinaagi sa lawas atong daygon himayaon man ang honor ang Ginoo. Pinaagi sa atong lawas. So lawas is everything head to toe. Mo na ang imong lawas. Anay no mo ato ni himay-mayon kuti-kuti maayo. Daghan kaayo ang imong kitaglawas kanang hisgot ra man ta dinhi o kanang being kanang liko na itong lawas, no? Mamaya ako i-focus din eh. Kung kibaw ko, sideline ko ka din. Daghan na ginato din eh. Huwag ihapon i-accept sa atong pagkakita. Di ta ma-accept sa itong buko, di ta ma-accept nga itong ta, di ta ma-accept nga puti ta, di ta ganahan nga kulot ta, di sa akong basa, di ganahan nga straight sila, di sa ganahan nga ilang ilong, medyo, ganahan sa kalinis kayo, taas kayo, ang kutong-kutong. Ganahan sila nga kanang ang ilang mata kanang dili budlaton man sila kanilang sa pinahimo ang ilang mga mata kanang gatang here. No. Kinsa ka karon? Taas man ka mubuo sa managimong now dawata na mauna ang gihatag sa Ginoo ninyo. O makakapili na pay mamili, dili ta minani Pilipino puro Amerikano ang nani kalibutan na. Kaya para na to, Amerikano may gwapo, gwapa. Uy, mas gwapa ang Pilipina, mas gwapo. Diba ba mo niya na? Very good. Anak sa Diyos. So, gibayran ka sa mahal, sa imong sala, gibayran sa imong sala, gibayran ka sa krus ni Kristo Jesus. Mong iya ka, nakatag-iya siya imo. Now, mo nang pag-honor sa Ginoo sa imong lawas is the best thing to do.
Now, nga rin na taron, unsa man nato ron pag honor gyud sa atong lawas diha sa Ginoo. Kaw sa atong akong ginoo nga sadlay dawatan na kay kung dili mo dawaton, magana gihapon ka. Right? Uncomfortable ka, nagabog kang issue. Kaya kanang dagang issue may tag makadaog kay issue unta na sa loto, sa issue na sa kuan. Dagang issue nga mahimong masangit ang imong pagka-epektibo nga tao nga mo representa sa Dios nining kalibutan nga ngit-ngit. Manang importante nga naa kay confidence diha ni Jesus Christ. Dili sa mong kaugalingon kundi this is how God made me, so I must accept it. Amen? Wa na sa ipang Ginoo. Sa ipang Ginoo kay ngano man. Ang hiya mo na kung pikas man tayo, kung sa mirasigang man. God is glorified in your weakness, as Paul said in chapter 12 sa 2 Corinthians. Yung si Pablo, sa akong kahuyang, sa akong mga batik, nanha ko, naglipay. Kay pinagi sa akong kahuyangon, nakita ang grasya sa Diyos sa akong kinabuhi. So, continue ta karon, exercise. Mao ni ang best na itong buhaton sa atong lawas. Sa mga mag-exercise sa spiritual things mo, exercise ta physically. Kung may yung kag-exercise, imo nang di plano. Katong notebook niyo. Mao na nga, di lang ko kapulo panghatag daghang notebook, pero pamalik lang mo notebook inyo. Kung ganahan ka, magplano ka sa imong exercise. Now, mahal, take note, mahal, nga mangayo, mangita mo og kanang kunuhay, kibaw, daghang mga kunuhay din niyo, kutanaw nimo wala sila mga background, wala sila nag-eskwela, wala sila proper training, nakibaw na lang. Okay, sige, itudluan sila, etc. mo na pasa lang. Pero, maghampong ka ni diha sa Ginoo. If you really want to have a proper training, kaya mamaya ang kumuhato ng mga kaninduha na sa kong kanimalay, ask me. Free of charge. Kay Scotty, ningon siya nga, magpa-coach ko ng mahal. 2005. Okay? Ako libre. Pero kung namin 2005, basta isan. Sinatawag ko. Mudawat sa kundi kung mabaliban. Why? Matag lang ko niya, I'm not boasting this to look good. I'm boasting this to make you see na amaday kibaw din eh. Ito man, hindi mo kumapatulog. I'm highly trained in volleyball. Ang akong exposure sa volleyball, bisag wapa ko nag-appeal o eskwela sa physical education. Ito ako mga units, gamay lang kita kong kuwang. Kaya graduate naman kong college in UP Diliman. Okay? Naghuman pa na, nagpili pa dyan ko. Usa lalansad ko ka semester, mag-graduate ako, sa ko pag-dipon lang sa ko sa Ginoo, yung ginosakto na ng training mo. So you will see, kaya mismo sa akong manadya, nakikita dyan ko, unsa ka anindot ang lawas sa tao. Why machine parehana? Kana imong lawas, why machine parehana? Makaamba ka, makalingkod ka, makatuwa ka, kita kayo ba, piko ilang lawas, sa kasa nila piko, maabot ilang ulo, ilang tiil. Kano nga, continuous stretching. So, this is one thing. Now, planning na ang physical exercise, di-structure na, repetitive na ang purpose sa imong pag-condition sa imong lawas. When I had a gym before, and it was operated for 4 years only, again, itangka si Ginoo, okay, na-Christian naman ko, kaya may mga magbabag, mga ko physical fitness. Nahangin kung nilot akong lawas, pwede ko minamsakit. Kaya nga naman, kung saan nakamotivate na ako, halo ko injection. Para na, noon, halo kong injection. Talawan ko injection, kumala ng papiyang-piyang sa volleyball, pero injection ayaw. So, manang ganahan ko nga di ko masakit. So, I really fitness buff dyan ko. Sa akong gym, personalized ang training. Dili gani magpa-train ako. Kani akong attitude din. Ganun mo sana, excuse me lang. Kung di ka magpa-train ba, para ni mo kibaw ka, gustuhin ko nung kung anong kibaw ka. Kaya kung para ni mo kibaw ka, bali lagi ang gym. Kaya di ko ka-afford nga dahil sa gym na ko, pag-alasan ni mo, nabali ang mong likod. Ginoon. Nagawas pa yun, bil pag yun mo imong kurma. Kikita mo sa karaganan sa mga laki, ba? Mag-weights tayo. Ngayon hira dyan na. Mga saman sila din na, di ba? Magana. Magana paglako. Ano sa maglako? Murot lang chimpanzee. Diyan kamay ito kayong paa. Kaya mo dyan nakakorek nila. Pero kung sakto ka, Arnold Schwarzenegger is the best example ng grabe yun. Dapat symmetrically, may yun siya lawas. Pero,
Nga naman, ang yung mga executions, mga laki ang ginapin wala na, kita na ito din ha, ang full extension o full flexion. Kaya na mag-flex. Kaya sige mag-ana, so ang nariran, dako mayo yun, di ba yung exercise sa opposite, sa bicep, so wala mag-ana, maglakaw. O, mura na kang amo. Pangamba din ng kuwan, balhibo sa naong, sumuha na mga butangan ng sunan. I am bringing this up to you because I really want you na ang inyong mga lawas will be used by God mightily for His kingdom. Usa pag kami sa Ginoo puro ta mga masakiton. Puro ta mga gamay nga kuan. Luya. Di ba? Usa na to pag-reach out ng mga kabataan kung at mismo ning mga batanon din mga way hangin. Imagine mo, saan na pagtulog balibos na mismo way hangin? Bisag sa kanang classroom, magsige kag yaw-yaw, kay yaw-yaw. Huwag ka na kadaghanan sa mga tanin, tibaw mo, huwag yun practice nga naman. Go out. Diga, how great is our God? Sing with me, how great is our... Murag, di hupak. Pero kami na naswiwi so far. Pero, challenge pa na ako sila. Practice, dagan mo. Exercise, aerobic exercise mo. Para nang may hangin, iniga, buka ninyo diha, iniga kanta. So, mo na mga butanga. So, exercise, plan, structured, repetitive. Ibalik-balik na nimo. Marsunan mo, dito kayo mong ambag o practice. Ngayon yung inyo, mundang dahil mo, why abot o sa kasimana. Kaya naman, primero na mong dagan, daghang hiking pa ka, pwede ni mong hiking ng igikan sa Talisay, Padong, Naga. Ikaw maana, di nakakabangon, niya, sakit na kayo mga lawas, niya, daghan na kayo mga nerves diha o mga muscles diha nga na-overstretch o nga putol ba ng ubanin ha, may buong na lang ka nga, exercise man ako, pagka-upo, pagka-unan ako, may overdoing things, dili structured, white plan, no. So, human-human, di ko exercise, nakuha niya noon ko, nalisod na rin ako barog, nalisod na rin ako lakaw, dinananon ko kaan sa akong kamot, meron na, kan kay reason, kaya nga naman, pataka man. Everything's ang Ginoo is systematic, ang Ginoo systematic. Mo na nga importante na nga magpatambag mo. Free ha? Gawas kung ganahan din mo muhatag o 2-5 okay ra. Exercise. Gigamit dito improve health, maintain fitness, o important sa physical rehabilitation. Kita mo na ko din, di ba? Isa mo ko din sa una. Isod. Ito na ako high chair. Tininam sa kay ko ka dugay ba. Mag-isod ang akong tuhod o ko na o. Di ko kapikuan sa una. Habi na kong pirahan ko kay nag-adon lang yung doktor kay nubag man. But after examination, there's nothing. Old age. Anang, ikaw na lang, ang imong, maong yun na siya, mahiyos na siya, labi na nga, na naikaedad, na ni-gain pa dyan ko, tungkol sa akong hypothyroidism, mag-isod ko pa, gamay. Imagine ka ko, napadala ko na akong hypothyroidism, mura na akong balonihin, natin akong sulihin. Pero I fight. Di ko mapapildi sa akong malfunction akong thyroid. Di ko papildi, anak. Forgets mo? So, anything na murag din mo, o murag batag sakinan ba nga imo dahil nay sakit dahil imo na atimanon. Di ba, Sir Mechanic, kay dili mo atimanon, budak ka na, budak ko na. Ngayon sa may gusto ni mo, sige na lang kakidya. Ay, di ko ba na sige na kong kidya. Mamatay pa kong 70, ibadong pa kong 60, 10 years makigda ko. Kuha na lang ko, Lord. Kundi naman ganit ko makalakaw o magamit mo sa kamiyaan sa mga ngalan. So mo na nga, physical rehabilitation exercise is very important. Really. Ayaw ka, gidarap balay. Ganira ka, hipos ka, baksin ka. Akong sequester, Wiwi. Ani ni, anak na, exercise na ni mo kuhan. Kaya Wiwi, hangtod na rin. Magkatakiang na. Wala ka, wapa, ka-sexy. Niyang man, magtakiang. Ito na, siya 5'1", 5'2" man. So, kagmay kay mga butang nga pwede ra dahil ma-restore dahil mo ang imong health. Okay? So, exercise also is preventing sa treating coronary heart disease.
dili ka maigo og sakit sa heart. Kaya maigo kay ka sakit sa heart, lisod na. Osteoporosis, ang imo mga bones, kung di ka ma-exercise, brittle kayo. Gamay ka pa, balik. Okay? Weakness, whatever weaknesses, kaya ano siya magsunan? Sa mga weakness, kaya itong tiyan is the center sa atong lawas. Weak gani mong tiyan, weak ni dinhi, weak sa nadingha. So, kinahanglan ang imong waistline, imong ma-maintain ang certain level sa imong waistline. Sabi nga lang ta, okay na tayo ka kung imong waistline, wa mo labaw sa imong dugan. Kung labaw ka na sa imong dugan, you are risking pinuna. Nakoy, batanon pa ko niya, tigbasa mong gugug ang mga health, mga nani ba? Kaya kanang bitaw kay kumutabang utaw, because that was one way na I say na morbag, nga namang gubuon man nato ang lawas nga gihatag sa Ginoo. Sa ato lang pagbabaya. Patanon pa ko namin kanang boss ko na mo head ko sa Regional Health Office sa Department of Health. Dako nakiktiyan. Tawag na ko si Dr. Anisito siya. Dok, ikaw boss, sige tag-sportan na mo kay mga athlete mo nila. Ikaw ba ka-exercise? Among gikuan o ganang exercise matag-buntag 20, 50 din eh. Tapos kumana na kanang Dunkin' Donuts na. Lingkod siya ng Dunkin' Donuts pa dagahan. Asa may pakanuon may po. Patanon biya mi. Ikaw. Kaya ani man nga naman. Ang imong tiyan na buta ko maayo. You are constantly pressing your heart. Kasabot mo? Ang imong tiyan nga didako, imong gi-compress imong heart. So ang imong heart, di kay siya kaginawa sa what's your room? Dapat na siya stuck. Yung sakto nga space, na siya space para siya mo. In the moment na kay heart problem, di na na ma-reverse. Dagaan kag sakto nga heart, atong gi-guba. Obesity, manampo kang maayo. Lisod pa nino. So, dito kayo. Pero I love you, I love you, I love you. Depression, ma-depress ka. Ibaw ko kay lately, nagsige ko murag masakit-sakit ko, ma-depress ka. Kaya nga naman ka nang magsalit ka sa ubang tao to help you. Di ba? Ma-depress ka, labi na ka ng sensitive ka nga murag, adjoy ni, saninin, doon ako, nangutan na, kaya kung ka, kalibangon ka, o ka nang iuhaw ka, kaya ka kabarog. Di ba? Unsa magkakaroon at sa kung tanan ka, o lulo lang yung liog, para humala yung ginabuhi. Adjoy mo doon, labyan-labyan ka mura kag ilo. I don't want to have that kind of life. Hangtod ko mahuman. Mamang Ethel, nalusing. Tapos kay edad, pero active na ako. Mong sakit na, o sumaglakaw. Ang yung exercise, actually, walking. Breast walking, always walking, is very good to the body. The best exercise actually. Okay, so, kung ang imong exercise, kanara, hasta imong tanang functions imong lawas, cardio, intestine, tinai, kidney, liver, mga kanto, uban tanan nila is healthy. Manang kinahanglan ka mo exercise, aron ka na sila kita ka na to. Muinat kita, wala yung nagpikhatag o picture niya. Kaya kita mo tao na nagibog na lang. Niya, ang mama magpapawag is nagibuhat yung tao niya. Mura na siya bamboy nga ipakaon. Pang bamboy kay katambok mahalin man. Kana nagsigira kag pagkaon, mura na siya may katagbawan sa iyang gaon. Nakita na lang. Diba? Kita man sa mga picture. Na yung mga nagkita na, ako na jugaya. Ya, ang kanina ni mura na lang o ganun sa balon bitaw nag-attach ang kamo. Inat ka, uy. In short, sige kag-inat ako kay kag-inat ka, di ka mabuto. How I wish mabuto na lang unta ta. Kaya wag yun yung tingat-ngali na tumapatuya o gaon. Correct? Kaya mahalo ka ba, ay mabuto na kuha ni, kaya na ba, ang gani akong height, ba ang akong sa bone structure, kanang inani ra ang akong weight, namatay corresponding weight. Nya kung mag-exceed ko ni, ang ginura ba, mabutor bang tanan. Matay ka, isa may ganan matay. Tungo sa sige kinaon, pero gihatag sa Ginoo na for us to just enjoy food, lami ang pagkaon. So, exercise important for increasing or maintaining joint function. Ano yung mga joints mo? Kung dira ka, nagsigara ka, o
Cellphone. Exercise ang finger. Palakta imong finger o kaning thumb. Palakta. Pakatkata. Sige. Mabatan mo. Sige. Challenge lagi mo. Kanira. Gagawin mo na. Kanira. Kaya kanin gahi na ni. Tanan ni mong body. One adi manin mo. Patay. Dili oras. Mana please. Mga mama na mag-afford mo mga cellphone. Ilimit ang paduwa o tanawa nga nakaduwa siya sa duwa ragyod o taas na sa oras. Kay imo ganang patuyangan ng inyong mga anak. Pagtigom na labog minilyon kay bata pa na siya o pakasilbi nimo kay kalaw mo dapat sila matay mo silbi nimo hangtod sa imong pagkaunot na jud kay kanang sige pa ka og atiman sa imong anak kay ang imong anak dugay mamatay kay nimo. Nana, can't you see that? Kung ako inahan, bahala kang naka kadikam tuman ka magsakit-sakit kay ka. Kaya usa man ang klase nga body imong gi-prepare sa imong anak, usa man ang klase nga kinabuhi imong gi-prepare sa imong anak. Kung dili nimo sila disiplina, kung dili nimo sila training sa isang sakto. Muna kadaghanan sa akong mga tiguang karon, luoy kay ko, yung paulit ko sa mga anak. Ano di man mo ingon sa inyong kinabuhi nga, oy, gipadako ta mo insakto, yawa ni supak man jud mo nako, ala, pagpuyo mo nako kung layo, kung mualuoy mo nako katiguang nako, salamat mo nimo maluoy, ginunay bala nako. So ana ang imo firmness, training in the heart, lain na nanasapit. Pero joint function, importante kaya itong joints. Kung di ka makapiko sa imong tuhod, sakit na kaayo. Dapat pag 70 brown nanay, sakit ang tuhod, ako sakit ng tuhod, sinta pa ko. Ito sa volleyball, 5 pound. So mga isunan, you have the responsibility. So exercise, makapahimo ni mong pusgan, mo provide og sakto nga resistance sa muscles para mo increase ang imong endurance of strength. Nagsabi ba ni Robert Gapon? Brother Robert, yan ang follow up. At magkita ba? Ito mo sumidablan siya. Brother Robert, ang saan ka Brother Robert? Hangat magkasa. Magkini ka na, exercise ba? Kaya ako mismo makafeel ko, anak. Nga mo, gamay na kong lihog. Ay, uyan na pagkasa na eh. Then, kahit labi na, karon pila na po ka-days na 2 weeks na ginagawa ko exercise since di cancelated. Grabe ka busy, dugay na to sa imong mata. So, ang akong lawas, exercise, tingin ko. Bisag in place na ko, mata na ko, bisag 15 minutes, bisag 15 minutes lang every day. You are better off kaysa wa mag-exercise. Okay? So, sa bayan exercise. Cardiac rehabilitation exercise. Gidevelop ni and i-individualize to improve cardiovascular system para pag-prevent o pag-rehabilitate o cardiac disorders o diseases. Na ay mga sakit nga dili kaya pwede pa mag-daw exercise. Kana kadaghan na mayon nga kubakon imong bata hangtod matiguan siya kubakon siya sa mahabi sa pa. Kasi imong ipadua, libre pa ka. Kaya nga, ayaw kay hubakon na. Dagahan kay kauban kay ako number 1 ko. Kanang hubak is dili siya maayang iyang lung system. Dili siya kanang kibaw kay mo inhale, exhale o magdaghan ng mga gahuot pa rin ha. Kung magsige nagdagan, magsige nagduwa, mo improve na. High school pa mi, batch nga ison, ganahan kayo siya magduwa, itaas lang siya. Ayoko, sabi ka ng paapilang Tagalog na sila. Ana, ito nga, dili, ana. Ayaw nagsubi sa inyong mama, ipitag palipod. Buang, kigaso na. So ako siya, apil ako siya, gitrain, kami managalit sa school sila. Train na mo siya. Nikahangat niya ako, pahuway, anak, pahuway. Kibaw pa in 1 year, huwag siya nga iyang hangat. O yan, lipay iyang parents, so ako mapriso, kung siya pang pinakasikat, kaya taas pa siya, yung kusgan man siya ng bata. So, ang sa kanyang life karon,
Imagine ka, high school pa siya or elementary pa ka siya, nibawaan na siya asma niyo, human, hangtod na lang karoon natiguang siya, parang siya gidad ng ison, na siya asma. Pagkaku natin nga siya, under 6 feet under na tingali siya, huwag kayo siya abot ng mga igara. So mga butang na may sunan, you need to consider why. So, in short, maka-improve sa general health, maka-building of endurance, kana bitaw, many effects of aging. Kana may pag-endurance, kailangan di kumudagan, di ka diri padong sa talisay, o pila ka kilometers para anang ka ng marathon. Not necessarily. Pero kung praktisado ka, kung doon ay stress, makatake ka. Ako maka-feel ko, anak. Daghan kayong, huwag kayo gibuhat, nag-aanar ko computer, pag iba kong ginana ko magdali ani, kaya magbuhat ako ani, paano ba na? Move, butense ang akong limit. Kaya naman ako muscles is not flexible, huwag man kayo ko mag-exercise. Pero kung mag-exercise, kung sa pa ng demand sa industry, etc., okay na kayo kung dili ko madali ka. Maraming ko, just murag paway ko kadili ako relax. Kaya ang stress maka-help sa imong mental state, ang exercise maka-help sa imong mental state o sa the rest sa imong body. Mana, kung nanakaedad, nagtrabaho ka, stressful ba ya? Nahimo na kang mama, nahimo kang papa, stressful ba ya? Correct? Sakto, dili? Ya, inikat, napapa na ka? Diba, mga papa na to, mga batan mo pa, produkhan na kayo, kinaglabad sa stress mo na. Sige na kasakit ang tiyan, stress man na. Okay niya, ang galabad sa tiyan, o galabad sa labi na gawa ipalit, para inom, isinghag na lang. O dili stress ang tibok family. Yung sa ba ng tibok family? Masa iton. Tanawa ng tao nga sige yung problema. Kanakanan lang di problema, sa dili utak problema. Di ba grabe kayong sakit? Mana siya. Mana spare yourself na trouble. Spare sa imong kaugalingon. So, improve physical health and exercise, may enhance imong well-being. So, mo na itong tanawang daron. Filipino Pyramid Activity Guide. Day-to-day activities, ani gina, take up stairs instead of elevator. Ay, musimot kung mabaho ko. Kanatong mga rason sa itong pagka-aryat. Okay, ganahan ka nga, humot ka permi, o niya, inigwa ka mo, di madugay, bulaos din ka, sa batanon ka, yung baho kang tai. Pasakit ko yung mga nakay problema na sa imong tiyan, yung di nakakumay talibang, kung saan sa nakahina yung circulation. Kaya kung di ka mag-exercise, di makikatigin ng tubig, pero kung praktisado ka, masugot ka sa diet, ganahan ka mo ng tubig. So, take longer routes. Lele yung nga ng brag. Di ba, ganahan kita shortcut? Okay, ano yung shortcut ka? Dapat exercise niya po. Always dang exercise. Walking to the store, to the church, banks of my box. Ay, Pilipino, kung may pa yung hulong jud, diretsyo jud sa door, jud sa akong panimalay. Di ba sa jeep? Mato ka, sanahan mo, pero sa pagdili-dili, ganyan ko lang yung nakikulaktan. Wala, hindi ba katiguang? Kung tiguan na ka doon, ay nasa kailayo doon. Kaya sabi ko na kung tuhod niya, dapat karga. Okay? Pero nga naman ang tawag, grabe yung tayo mo pamper sa kong kaugalingon. That is wrong mentality. You are actually destroying your body. Okay? So, parking sa car, layo. Ayaw yun na nga. So, yun ko, parang sa SM, natin ko sa putahan sa SM. Okay? Adding extra steps to your daily routine. Kung ang imong sige lakaw, maura ni nga distance, itas-taas kamay. Take stretch breaks at home or work. Kani siya. Kani usa. Ang sige rin kayo man. Itong mata. Sige na dyan at doktor, wag yung problema ang mata. Nga naman, sige rin maganas computer. Di man mo break. Ako din mo ka. Ang mahimo na dyan ako nga, di ko ma-conscious kay kanarin yung gato. That's a miracle from God. Kaya kung nanarin yung computer, hindi ka akong mata. So, yung break at least 15 minutes. Nga, mag-stretch ka rin ha, nakalakaw ka. Kaya yung mga muscles, din na yung sinus circulation sa inyong legs. So, managpo atong legs, nagagmay ka itong diri. So, nila ati katanawon. So, do household chores.
run errands, grocery shopping. Nagtrabaho ko dyan sa ESO na, inahan kayo sila na ko. Ang matapulan mo bigay na, basta kusina na, no? Magta na kusina, kang sige, nusang kusina ko, dako mo ko diyan. 5 stairs, 5 floors. Ako nang sa kaon na, ako sa mga, yung mga naman dyan, wag lang isugo. Wag lang isugo. Ako may mga, uy, pinahan ka, o sige, ako'y gawa na, ako'y dagan na, nagsubo sa kadagan na. Ako'y actually, dako ko posisyon, pero ako may nahimong, kung sa'yo na, runner sa tibuok GSIS for free. Pero na kumuha ng exercise, nako, hindi pwede, magkaon naman, sige, magkaon kung nanakapsina ka. Correct, kay 8 hours ko ka, gilaming ka diha. So, matambok. Kagandagan ko, ganahan ko sa kakanaog. So, gawas na mag-aerobic exercises. Kita na to, daily activities mismo, buwata ang what is best. Daily exercise ka, brisk walking, running or jogging, cycling, aerobic dancing, swimming. Kaya sa ayaw mga ganahan, kasingot kang maayo, aero, kickboxing, recreational, ballroom dancing, mahal kayo. Badminton, basketball, softball, kung apil kang team. Skating, rollerblading, okay, kung makapalit, afford ka na yun. Tennis, tiko, sipa, pantero, aka na, libre na, tika, o sa sipa. Pero mga recreational is mahal. Pwede naman yung magdagandagan mo na yung mga bata magdagandagan na yun. Hoy! Saan mo kasi dagandagan niya? Bawa na kikang singot. Dapat, nabuhay na yung singot ng bata. Ayaw ilami, ayaw ibutang din ha. Ayaw mo himunin mo na murag. Himunin mo na yung altar niya. Mula na rin yung bata. Diba, wrong notion yun ka eh. Sabi sa ka ng mga bata na to ka na, nga naman rin may kubuson. Nga dapat ang bata. Para ma-learn lakaw early on. Yan, bukat ka. Suporta uy, bata, uy, gamay pa ka ay. Banda ni Johnny, mapay pag 1 year, ta na siya, hibaw na siya mudagan, hibaw na siya mulakaw, kung kusi una pirmini. Kaya kasi man tayo magbantay. Pagkiat kay kasi na, sa naglansi sa umuan mo sa imong bata. Nga ang tao, dili mo lihok. Nga ang bata ka, di ka mo lihok. Labi na budako ka, di ka mo lihok. Saan kayo sa tuwa? So, wrong concept that we need to break down. Leisure, kita ka na. Exercise for strength and flexibility. Every day, encourage you to name you. Stretch, stretch, stretch. Ikamatano mo, stretch. Kaning yoga lang, di kayo kumupromote. Pero bawas kumupromote. Tanaw lang kasi lang exercises mo. At kasamot unsa na siya. Just do it. Pero mo, and 10 kang yoga, that's ano no. They're teaching you to empty your mind. Nag-stretching ka din ha. That's not good. Tai Chi, resistance training. Amo na akong favorite, resistance training na weights. Okay? So, kanang sit lie, couch potato ka, watch ka TV, play cards, mahjong, mahjong dansa na. Sit and do needlework, indulge in computer games and surfing, o kana laging ka-office na ka. Mo na ang delikado. Mana makita ni mo, gikan sa mabaw, minimal, okay? Minimal, a few times a month. Often, kaning exercises, leisure activities, regular, recreational, aerobic exercises, habitual, habit makano na yun. Yan may nakapalit na to ron. Kaya magsigil na naman tao, nalbi na mga balhabal nga, dahil sa imong tungod, kung gato sa imong opisina, wala nyo kayo nakutan. Sa una, kaya malapa po ng iskina ninyo, padungan ko, sinunod na kayo ka, padungan opisina, naana pa ka, huwag pa kag-jeep. Karoon, hala, oy, tricycle. Kung may mo lagi hasta ang driver, ihatod ka pa doon sa imong balay, kargahon ka para di ka mulakaw. Kaya na natakatapunan, Pilipino, correct? Correct? Agree? O, niya, ganahan mo magkuhan tamad mo. Hindi, you are destroying your body. So, ganun lang kumutapos ngayon eh. Food. Marita, because that's taking care of the body. So, makita niyo mo din ha, lain-lain yun na food ang imong kaunon every day, aron nani mo ang nutrients o mo-provide mo proper amount and balance. Ayaw paggamit o rock na dili ay iodized. Iodized salt na ta o other fortified foods. Intake of micronutrients. So, ani exercise, personal and environmental hygiene. Kita ka, with the food, gibutang nila, do regular exercises in days of the weeks for at least 30 minutes. At least, matunin ko ni mo nga, kung 15 na dyan mo may mo, mas may na lang na. Kaya, dali mo dito ba? O,
Okay? Ayaw nga na, ay, gapoy. Actually, mas naa kay energy kung ma-exercise ka kasi dito ka exercise. Practice ka good personal and environmental hygiene. Kita ka number 1, base din eh. Usama na. Tubig. Kadaghanan na to, malibang every other day or once a week. You are really putting yourself in danger. Bisan pag na kay 1 million din ha, ini ka-opera ni, bubuslutan na ni mong tiyan, gadakag bag diha, para yung tayo mong ihi na diha. Di na naman mga kinabuhi. Sa kasakulan lang yun sa tao, mga daghan kaayo tao problema. Inom tubig, wakaw hawa, inom tubig. Kanina nabitaw, pinigil ko na tubig. Kasi as you talk, nag-dehydrate ka. Di pa tibawa na. Kaya ka nang, paminaw ni mo nga, uhaw na kay ka, awa na, grabe ng dehydration ng mga anak. Manang mag-bond kang tubig, asay yung mga anak, tubig is last, tubig. Okay? Nya, sa mga tubig, juice, diabetes sa mga anak-anak. Tagahanat, 7 years old, diabetic na. Okay? Rice products, corn, root crops, and bread, noodles, mo na siya energy mo na. Nagkaragahan to mingon, di na kumakaw ng rice, di kumakaw na. Ay, daghan na yung klase sa mga, isa yun na kanang eating healthy ko no. Pura na po mo ng basic. Okay? Di na sa kamukaw o sa langgana ng kanon. 1 serving of rice is 1/2 cup. So, sa katasa, 1/2 anak mo na imong rice. Okay? Nakit yung rice. Uban sa lechon. So, root crops, atong mga kamote, atong mga etc. The best rice is unpolished rice, maunang brown rice. O the best yun is ang atong mais. Kaya ginumuk-lumuk man ang mais, mo naman ang polish. Manang white rice is really bad rice. Plus daghan ng bomba. So, mas may mais. Sa dahil mo, suggest ko sa tinghatan na kung pwede may mais na lang ang paliton para sa mga bata. Kaya at least at mga bata na tumayo ang kuwan. So, kung white bread sa ka, ayaw kaon ng white bread. Kaon o grain bread. Kanang wheat bread, kanang, saan yun eh? Sa panangban niya, pati, kalimutan ko. Grabe kay ko particular sa akong kinanan sa una na. I was so slim and so sexy. Ano dagan kay mga ibog, by laki. Sige. So, inana ko kaungo. Vegetables, kanawan mo, ka-third ang vegetables, kinanan 3 servings. Okay? So, fruit sad, 3 servings sad. Pwede ka-afford ka niya na. Mabitaw ako mo dili kay kumutuo kay karganan karon kung diabetic ka di ka pa kaon ng fruits. Ang dili ko sa doktor sa akong mama kay kuha mo to mama kanang lihok mugot kanang lakaw gyud sa pungpol na baya. Prosthesis na naya mo sa katil. Lalakaw ni hapon kay gran mo simba ganan di bulaag. Lakawan gyud ko tsira ko mama kanang di sa tiyadik sakay. Kaon siya fruits. Ang kami mo kaon ng fruits. Murag way uma. Inana ko mama, inana sa dumi. Na kung naay usa ka sa baril na nga mangga, di na agda ng uma. Ako na sige gikaon, himong kanon, himong sudan tinon. Inana mi ka addict o mga fruits. O ako later on ako na addict og vegetable. Kay baboy man ko gianat ko sa mama baboy. Kaya karon di na kay ko ganahan pang baboy. Pero kami nagbuwag baboy. There was a time, even at the site when I have my gym, grabe mo kay, I need to be an example. How sa ko ka-train, kaya ano akong pagkaon, gusto ko na ko sige pong istorya. Mutanaw ko sa baboy mismo, gusto ka umbo. So, nang samahan, nabalik ang ulit ng Miss Baboy, kasi lupang walitaw. Nag-ulit Miss Baboy when I became a Christian. God was stripping me of everything. Kasi offer mo dami mo ko, di ba kung baboy, saan mong kakuan, kasi diabetes di. I have to eat what's given. Kaya bisa pagkanon, sa inay ka ng mantika, ako nang ikaw na naman, man ko.
bungkag ang akong tanan nga akong i-build sa akong kaugalingon na bungkag tanan, but I'm slowly bringing it up because God knows vain kay kong nga tao when it comes to my body. Mana makasurya ko ng daghan ang mayon dito do it. So, milk, egg, 1 piece. Milk products, 1 glass lang. Kita, minom sa tago sa kabaril o usa ka, poultryhan sa itlog, kaon. Fish, shell, mixed poultry, sugar, sweets, less ready na. Kana kaya ino sila 5 to 6 stops, abot siya ng 5 to 6 stops. Properly, kung maka-get away kami, anak, get away from it. Okay, so, kani. Ito pa, kung baka sa. Mao ni ang USDA's dietary guidelines recommended of adults. Okay, from 5 to 13 servings of fruits and vegetables per day. Depende sa imong age, sa imong gender, laki ba ka ba, physical activity, and overall health. Ano sa na-consider? Kaya kung isa ka fruits ka, hindi ka active, ang manang po sa bigyan ka. Kaya huwag man na-burn ang calories. That's that. So, mali kayo, no? Huwag mata ng mga berries na may dakang fruits. Mas ngayon pa na itong mga fruits kay grabe. O, lumboy. Kaya itong mga fruits kita din hilagi. Actually, mingon dyan lagi ang mga foreigners. You're living in a paradise. Kaya tanan na ito ng mga fruits o mga vegetables na ito is kakita sila grabe kayo o mga potential kayo mga yung kakamungay ka. Oy, naunsa kakamungay ka. Sa kanaray mong kaunong sige. Hindi mas may isang varied. Pero, rich ka ay ang kamunggay, di nakakinanan mo palit o vitamin o multivitamins. Okay? Now, mo ni ang what 2,000 calorie looks like. Yan hanip itang naon, pero may good kiniga, counted, pista pirmi. Ay, plated, yung serve, di taga na plated. Amen? Okay, next. More example sa meal plan. Take note ang oil. Take note on oil na yun. No oil needed. On oil. Take note no oil needed. No oil needed pero tanawa lang breakfast. 1 teaspoon oil mga BCO girls. Coconut oil. Ang ilang gigamit para sa ilang pancakes. So pamalit po sa atong BCO kung mo nang i-replace this nyo. Yun. Sa inyong iluto. Correct? Ay, bakong lana. Pastilan. Pastilan. Mamugit na Naga. What I mean is, lana, ko, magkuhan ko ka ng, di ba kung ako nang i-sabihin ka na, mahal din ng lotion. Mag-lotion ko, grabe, magsingot ko mayo. Enhance ang lotion ng gigs, grabe nga sweating. Pero mag-oil ko, wakit ko palinta. Pero basta-basta akong kuhan, singtan naman ko. So, karoon nag-aawa na, gatubon na ko. So, mga ni mga igsunan nga naka-snacks, ano ni siya? 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yung mga sa mani, teaching mani on taking care of the body as part of godliness. 5 to 6 meals, broken meals, is the ideal. Kaysa nag-fasting kag buntag, kagabi na kakaon, kaon kag usa ka barihan. While kung magkaon kag hinahinay, ako mismo makasense, di ba, na ang akong gusto kay kaon morning, yari ko alas 10, buto na sa buwan na, ikaudto, pero kahumana na, busog na kay ko, di na kay ko ganang makaon sa buwan, sa gabi, hapon, gabi, kalamutay na pa na. Pero ang ato sang makita, mas daghang mga activities ko sa gabi, nga na daghang kaon. So ako lang sang gibali. Kaon daghang kagabi, dugay ko butungon din kabuntag. Ana na ko. Pwede man tayo mo. Kung follow sa akong routine, di mo ko kakontrol sa mga mag-meeting ni, labi na ang mga tiksunan, ganahan tayo magpagkaon. Magkaon na nandun ka. Yan lang kay beyasan ako that everybody's eating, correct? Lisod kay balibad lang, ganahan nagkaon, ikaw di ka magkaon. Lisod kayo, correct? Pero kung ikaw raw sa magkaon, di ka ganahan magkaon. So, pag kuyo mo, mag-inusara mo, ang ganahan mo, namulaw tayo mo. Okay? So, how much should I be eating? Breakfast, kita ka. Usara naka-slice of bread, yung itong nga. Kanya, gamay kayo nga murag, saya na ni.
pero kanina gas. Porridge with fruit na saging. Lunch. Nga rin man ka. Yung ta pwede aning pay-pay lang, sandwich lang. Pero kita, kung kanawa, walay rice. Pagkagabi na ka rice. So, kung nag-diet kag Mario nga kaani, dinner ka, daghan kay kag vegetables. Kung kaniba ka, potato ka, pero ay na potato mahal man kaayo niya. Kung sprayhan na, kamote, why spray? Clean food good, like, vegetables. Panda, kanina na ni rice. Pero kaya kita ka plated, magsunod, kita balik, kita kanahan nga, luwi kay ka kung atong pagkaon, usara yung ka klase. Maghilak ta. Kubri kay ta, feeling na to, kubri kay ta. Kino, padato ako, kaya na kumukaon, o birming na murag fiesta, morning o to gabi. No, morning man sunan. I would like to open ha. That is why, kay ulipon ta sa food, maglisod ta sa atong budget. Even sa atong children, kakita mo sa atong mga bata, patambok ko may mataan mga love kay nila ilang anak. Wasa nagkanaw nga ilang anak, ilan ang iguba. Samot nga ilang anak, sigar gihapon, pakaon. Anything ang pinaganahan, kaunon. Hindi pa din pa, duwaon. No, that's really wrong. So, magisunan, we need to, sa imong family, adapt ka ng iplato nimo. Ang bata, biya din nakibaw mo sa Asya na busog. Isa ka ng baby? Sira na, busog na ka. Hantod maanad siya nga, ma-feel niya nga, katong usa ka anak, busog na kayo siya. Pero ang mga mama, uy, nag-uul kayo, walang hurot, ang usa ka kuan. Wala, ipaurkuan. Diba, kadaghanan, igana mo ang bata ni, gilagilapay na nimo ang gatas. Busog naman siya. So, pag kita kayo na, nira imong bata, ay, pugsa. Kung ka na sa bata, di mo kaon, ko siya ng pugsong ginagmay. Kung ka nang grabe sa kayo makaon, ko siya ng kontrolon. Learn how to really take care of this body. Now, kaning mga snacks have a lot of fruits. Okay? Kita ka din na sa mga fruits. As much as possible kanina, kaning cookies, dita, kaya na naman, ang cookies na to is very rich in sugar and rich kayo o fats. Kung ka butong ka, uy, ayaw mo palit o palit mo mga juice sa inyong mga anak. Sugar, biya na o coloring. Yung mahal kayo. Ang pinaka-safe para nako ang kanin din munti yung juice. Ang mga sa kanin kalipang sabunan din ha. Pero kani, wow, the best water in the world. Do you know that? Mahimo maganing gamito ni para kung kanang nagkalibanga ka kay kanang mo na siya i-refill sa imo. O sa pana kanang kasaghan kay gamit ni. Yeah, everywhere na ata. So the problem is we eat 2,000 calories in one setting. The average nga tao 2,000 calories. So mo ni picture sa atong one setting. Di ba yung nanatabukaon? Doon ko ayaw. Naadyo na mo ko dyan na orderon. Yung with drinks and dakong juice na ka. Naadyo French fries o naadyo McFlurry. Usa lang mo kang meal, 2,000 na. So, ikaw lang sa ato, pista. Pagkabuntag, pista. Naibiting, pista. Ligaron, pista. Hindi ko sa tayo, ato nabutangan nga kanang nagdahi ka mo niling hiso. Ang isa ka sa kong dahi ka, usa na dyan nakaana ni nga cookie. Ang isa na nimo. Simula na, padangong ka ng tubig. May kumagita yung mga girit man di kay tam, handa di kang maayo, bisag ikuman, hatas bisita, ikaw na kagikaon. Ayo, it must be practical. Okay? So, in all, you need to exercise and balance lang sa inyong taon. Kung ikaw ang kagdagahan, dagan o more, sayaw more, breastwalk more, may bayad na. Swimming more, kung doon kagdagan. Kaya best yung exercise is really easy. Mahal masad kayo ang swimming pool na. Sige sa pag-expose diha sa kanya-kanan. Chlorine. Sumura na sa kagi isda diha ng chlorine para wala kakastanahan.
So, pagsunan, you need to do something now. Ano yun siya? Ako, sa akong type na dyan kaya akong schedule, there are times na di yun ganit dyan ko exercise. Wala ba rin ko 1, 2, 3, narana ko, but my stomach and my back. Maligod ko at least 30 times. Ang alaki, ang muborot ko na ang imabaw. Ang babae, ang muborot ang lower na tiyan, ang abdomen. Mo nang daghang problema sa mga kababayan because ang abdomen is gaya-iya. Kung gaya-iya na tanan, ako mismo, pag ako sa akong tiyan, higdan ako sa kilit, ikabalik ako din na, makafeel dyan ko nga mura na-disod, yung balik akong tibok intestine, o iban pa na akong akuan, makafeel dyan ko nga siya na-dislocated. Nagana lang po din, mabawag sa kubalik din para masakto siya. Dapat ni siya intact in place, compressed na siya. Na siya certain space na pag-pray sa Ginoo, perfect beta pag-pray sa Ginoo. So by exercising, doing good sa imong stomach, para na po you are better off. But of course, dili kay dili kay ma-gain ang akong heart. But this is one thing also I'm very thankful of. I was diagnosed when I was in high school of rheumatic fever and with a rheumatic heart. Now, kaya may kwarta pa akong magilikanan sa tuwa sa sila mo follow up, ako sa Diyos ako may follow up. Pero makafeel di ko sa una, nagdako ko, nagtataaman na, sipog duwa ka na mo, sabot akong heart, or like, ano ba, pag na siya lain na beating, yamin ko sa akong friend na, sa na ko nga, that, kanang, palikay ko pulops, kanang duwa ka din hila, igna niya lang akong mga parents, kaya di ko kung undang, sa lain ang dalan sa akong heart, kaya di ko na ilain. Pero, yeah, I'm a person that really pushes myself always. Kanang akong tanawin ko sa kapasidad sa akong pagalingon. Nagsagamay pa kong bata, magdumba akong dadag sa kyanan, just passing. So, all those things akong ibuhat, ninaabot ka ng idara, I really praise God kaya nga naman. Kasi makafeel ko, sakal mo sa kyanan, kilara na ka-step. Kapod siya kanina kaning nana-anana, ka-feel ka kapoy, di ba? So, kakita dyan ko nga, I'm really out of shape. And I need to do something. So sa diyang exercise ko, pas kayo, yan tiguan mo ko, di na ko kilala mo ko 180 to 200. Nan ako dapat sa 140, 130 heartbeat. Yeah. By the way, tuduan ko muna sa quality heartbeat. Kaya mo, work out gani ka, nanadagan sa internet, know your age, kung asa ra ka putog sa maximum sa imong heart rate. Kaya kung exceed ka sa imong heart rate, imong i-push yung mga imong heart, bang, kalibungan na ka. Ayaw sa pag-inom ng tubig, abugnaw ka ayo, nga naka sa init. Okay? Natural na tubig. So, ano na siya? 6 seconds is equivalent already to 60 seconds. Mukha ka na, initan, dagan ka, kusog naman na, ari ka kuha. Yeah. Maminaw ka, man ito nung 1, 2, 3, 4, 5, yeah. Kasi sige tanaw kayo, mo na may maihap, 1, 2, 3, ay tanawa. Mo na lang ka, okay, 6 seconds man, pag na, okay, go, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, man ako, tanaw kung sipat-sipat ko sa rilo, 6 seconds, bam, unda mo, sila akong heart rate. After 30 seconds, it's the best way to know kung you are really in good shape or your heart is in good condition. Not is in good shape. Sa ako lang, may lang good condition akong heart. I praise God for that. Kaya bisan out of shape lagi ko yung mali mo. Work out ko. Paspas kayo masaka. Kaya omang ko di man pakisado. Kaya kung iniganaog anak, paspas sa kayo naog. Kaya kung dili mo naog dahil ng imong heart rate, you have a big problem. After 1 minute, dapat ninaog yun ng 1 notch higher kung yung 140, 14 lang. 14 dapat 13. Anak. Kung di kayo na muna o dahil naabot ng 2 minutes, more gihapon 14, gihapon 16 or whatever, may problema mo heart. Papacheck up ito ito. Before you engage in any activity. Okay, whatever activity nga imong i-engage will just cause you to be in so much and great danger. Now, ako itay up ni, why is body so important with godliness? Kung tapulan ng imong lawas, di lang ka permi ka masakit, nagasto kag dako, imbis unta ka nakatapang ka sa mga gibuhaton sa Ginoo.
Kung nakahatag kag daghan para sa Ginoo, kung sige na makag-save para sa imong problema, may naka-Lord utang, kaya nagkuan Lord, amo ni Lord utang Lord, kaya ako pa rin may bayaran sa ospital. Di ka effective Christian, and that's not the intention of God. Ikadua, kung sige ka kasakit, o bisag wa lang ka masakit, dili ka, ang imong lawas is not in shape, tapulan ka, kaya nga naman, ang imong lawas will just be good for your job. Sa imong chore sa balay. Butog na ka rin ha. Kumana na. Kaya naman ka, Lord, ako na kay basa, Lord, ako na kay Ebrento lang. So, wakay spiritual life mo, wala. Zero. Basa sa Bible, zero. So, saan man mo pagbuhi diha sa atake sa yawas mong kinabuhi? Saan man yung pag-fight na siya? Nawa man kay feeding sa spiritual mo. And I've seen that a lot of times sa akong kinabuhi. Mana nga, exercise ko. God is taking me away from really lifting. Akong body dali jud kay mo. Dali jud kay ko makusgan. So dili lang pagpanghambog sa tinuray lang jud kay tinuod man jud ni. Usa ka sako, ako ra nakasakon. From there, asahon yana asa. Mura kong lalaki. Inana ko kakusgan. Kaya inana ko kahambugin rasad. Muna, always, every time mag-exercise ko, mag-lift ko weights, masakit ko po. Kasi kung saan hinay, dyan kayo baka, kibaw na kung saan pagtimpla, masakit ko po. Pero stretching lang ko, walking lang ko, hindi ko masakit. So God is really changing me more and more of the person that He wants me to be, even in my exercise. Pero kamo, hindi mo mahambugira o mahambugiro, do something about it. You don't have to ganalan wapo diyawas. But just keep your body in shape. Because God wants your body. Asa man siya makita. Di ba sa inyong kaugalingon? Di ba sa kadaghanan sa makatauhan niya ilang na siya ang Ginoo? Unsa may isubo niya, unsa may good works na gi-assign niya nimo. Unsa may magbuhat nimo anak kung masakiton ka? Unsa may pagbuhat anak kung kami kagaluya? Wa siya masubo nga o Jojie ato ka permi sa Inayagan na o muwali karon wato ka. Unsa may subo sa Ginoo if I was always sick at that time? Mo bitatong I experienced the power of God in my life. Nga wa jud ko ikaw-kaon, literally wa ko ikaw-kaon, may lang magkakaon kung kausa sa adlaw, and number of days sa 7 ka adlaw. Di ko kakaon. Nay mga adlaw nga wa jud ko ikaon. Don't you know that? Kay karon di ba na mo? Okay, praise God. Mana ko? Inayagan. Pero magdako na nila o mga pagkaon. Magdako mga pagkaon sa mga bata. What I have, I give. Nasakit ba ko? Wow. Naluya ba ko? Wala. Because I was giving my all and my all to God. Pero di man kinahanglan nga muagi mo sa akong giagian. Kaya Ginoo gracious. Giagi ko sa Ginoo nana. So kaya na kung yung preacher, I can preach that. Mababuhi ka. Pwede ra ka. Okay ra kay ka. Now you can give everything if you really want to sa Ginoo. Because God is a good God, loving Father. Ni care din siya mo. Manang ayaw i-limits ang Ginoo sa mayong kang Lord, di sa kulod, kay kuwangan magaling pagkaon, maunin, no. Bisag unsa pa kakuwang sa imong pagkaon mo yung siunan. Give what is due to God. Ihatag mo sa Diyos sa Ginoo. Kung na kay piso, ihatagay ang Ginoo di silamos. Kana lang, kung 10% lang ka. Kay I never did ko nangutang sa Ginoo. In all my life. Bisag istripan ako sa Ginoo, wa did ko nangutang sa Ginoo. Kay whatever na maabot na ko, I always give to God kung sa'y para iya. And it's not 10%. It's everything. Almost everything. So, manang ako lang din sa Ginoo nga, Lord, di ko makautang. Ube ko, di ko makautang. Tubig, di ko maikip din sa kamilya. Kaya ako kabayad. Lord, ani? Why tubig ra, eh. Hantun, nawanan di ko ibayad ng tubig kinoon. Wati ko manambun. Okay pa sabon. Wasa ko kutua. Bisag wa kay ko shampoo.
hygiene. You just keep yourself clean kung unsay naa. So man nga, magigsunan, mabuhi ka sa gamay na dyan kaayo na di kinahanglan. Kaya kung tanawin dyan mo sa imong 100 pesos para sa katao, dako na kung ikaw yun ang magluto sa inyo, ha? Kaya kung imo na ipalit na doon McDonald's o Jollibee, ay wala kakaabot sa imong tinae imong likaon. Kung saan ka pirasong manok, pero 100 nimo, pwede pa na ugma. Pwede pa sa ugma. Kung sa 100 ninyo, kung pila mo kabuo, okay na. So man nga, kung naatay mga daghan ng sunan, please, may encourage you to me. Invest mo in the kingdom of God. Invest mo in the kingdom of God. Bisag sa itong mga gamit niya, etc. Nagutay interview decorator sa Milas. Gapo sa Milas work. Pagdaluto na tumayo ang kuhansos. Tindot. But, masustain ba na ito? The first place of the quarter. Kaya kung na yung mga bata manoodin na, asa yung pakaw mo ito? So, practical. Ang mga tao mawa na kagiun sa ang kalisod will never be able to accept what I'm watching right now. Pero matayan nato din higyan na with silver spoon in your mouth or gold. Yan na po din na yung paggawa sa inyong mga gold dyan ang isaw diyan ang basin. All of us kitang tangan din nag-agi o kalisod. Correct? So di na ito kalimutan ko na buhi ta sa atong mama kaniadto ng lisod kay sila. Kanang di man ta, pwede mo puyo niya ng simple kay nga pamaagi. Dili kinahanglan nga mo gasto ka itag daghan para sa mga butang na dili magamit. Sa itong mga pagkaon sa atong mga balay, tanawa susihan ninyo. Mas daghan mo gilabay kaysa inyong ikaon. Anong kung pakita na ito din ha, ng babado na madunod, akong suko, kung pinis balay. Kasi mga bata na po sa una, so parang kayo yung mga vegetable, hindi ko vegetable. So, kaya sila, naitinigsi nga, di mo tanaw nga siya na kalayaon, etc. Mas po, dyan ko. Parang di mo lang ito ihatag sa uban. Hindi na ito is Naga. Okay sa'yo na immediate na yung mga nagmasok, nandoon din na, hindi na takamot sa Naga, kaya Sunday pa, niya kanidaot na. Ihatag. Kaya, dapat ay daghang mga stocks din na, namalit na sa kayo matutaguan. Nakikitinig sila, na binagsun yung buso, mamalit ka. So, pala na-expire, pagka mo expire na. Kaya di man unawag gamit ang gauna ng ipalit. Di ba, kaya ana dito, mapasok ng nauna, yung kaning bago, masik mo kuton. Daghan kayo. Kaning atong mga pagkaon, kaning mga bata, kadaghan sa mga bata. Kaning mga atong pangtabangan, ano, usikan kay kanon. Di ba? Usikan kay kanon. Lagang ana, ikusik siya kay daghan kayo. Tudluan sila nga, tanaman sa plato. Paano na, I don't know kung kamo din ha karon. Hindi ba lang gitanaw ang mga bata na to? Ay, in fact, kung suway ko din, hakta, di ko daghang gilabay ng kanon. Ayaw usukari o bandihado. Tagay, gagmay. Kaya, kung take note ito, sige, balik-balik, kapila na ninyo deserve. Di ka na lang hapon, asimuran mo muna pagkaon ka na patinon bitaw. Ang usa kabul, naghan tayo. Sa katong sa ini, lugaw. Yes, tapos lang, katunga. Kanapang murag, kakuha na sa kumutihan. Okay. Ang mga tao din hindi man na nga nangunudin hinga, nag-breakfasting pa yung madakot kayo. Magkawin yung may mga kaon. Kamalan ko din ang naong eh. Nagkuk kami bukton. So mga utang ang gusto na be sensitive even in the area. As you exercise, you are saving more finances for the kingdom of God. As you limit for your intake, kung dili ka ikaw na ng mga fast foods, sigaw gawas,
Grabe. Ay, kung ikaw ang si gawas, nakatabang na kagagang mga bata ang way na. Kaon sa gawas, igasto ka tag 1,000. Kaon ang po sa imong family sa inyong hananak ka ng 5,000, 500 ninyo, igo na kaya na for the date. Kanang imong pinadagahan, 1,000 imo na nang hatag para makapalit ang yuta o makapahinto ka na itong lugar. Orphanage na good eh. So these are things I really encourage you. I really encourage you. So kung mga bata, kung inyong mama o papa, magandang mong splurge, remind them. Mama, inasad yung bana, kung ganang siya mo splurge, remind them. Or bana, ang iyong asawa, ganang mo splurge, ganang mo gasol, ganang, remind them. Hindi na kita kailangan mag-inani. We only need very little sa atong tiyan. Nga ka na pa, magamit pa ka sa Ginoo more for His kingdom. So these are the things I really encourage you. That's one part, 2 more to go. Ang atong soul, which a lot of times, palpak sa ta. That's why, di kita gadli. Kung bisa-usaw mo na itong kasabasa, pag-memorize pa na nimong tibok Bible, di ka magadli. Amen? Amen. So I hope you are challenged. I hope you will take this seriously. And again, I encourage you, kung ganahan mo nga, ganahan ko ka kung exercise, etc. What must I do? Let's plan your exercises together. Nya, those sa nini, na naidaghan actually sa app sa internet, na ma-download sa inyong kuwan. Nadaghan coach mo ha. Mo-coach mo sa inyong exercise. Minaw ra ka, tanaw ra ka. Okay? Kaya ganahan ka nga, mas magamay akong tiyan, sa mga exercise ka gamay kay akong tiyan. Isa'y padako sa kong lumot. Sa pagamay sa kong bukton. Pat mo subon, lakaw, lakaw, lakaw. Ayaw, sige o sakay. Amen? Let's go.